Good morning mga ka-idol. May panibagong video naman ako mga ka-idol. Magmumukbang na pud ako mga ka-idol ng saging. Lawas ng saging mga ka-idol. Basic lang to mga ka-idol. Kakainin ko ang lawas sa saging mga ka-idol. Shout out dahil ko sa akong followers na mga ka-idol o viewers mga ka-idol. Oh. Tingnan nyo mga ka-idol. Ito ang mumukbangin ko mga ka-idol. Lawas ng saging mga ka-idol. Oh, tingnan nyo. Tingnan nyo mga ka-idol. Mumukbangin ko to. Wala nang susos mga ka-idol. Kasi mahal ang sili. Tag 90 ang kilo mga ka-idol. Wala na tong sus. Rata-rata na mga ka-idol. Ha?
Ang sarap mga ka-idol. Ha. Shout out ko sa akong followers mga ka-idol ug viewers. Daghang salamat.